ko. Sorry kasi nasa Jollibee ako and nahihiya ako. Nahihiya ako magsalita, mag-vlog, pero gusto ko i-share sa inyo yung aking taste test sa Jollibee na cheesy corned beef pie and cheesy bacon pie. Diba, syempre, nag-review ako sa McDo. Di naman pwedeng mag-review ako na hindi ako mag-review sa paborito nating lahat ng Jollibee. And sure ako na masarap to. Then, nabasa ko na meron siyang mashed potato ata na halo. Then ko sinasabi na yun na kumita ako kasi guys. Aga ko yun. Si Jollibee. Aga po niyo ako, pero sige, para sa inyo gagawin natin ito. Unahin natin itong cheese bacon pan. So, ito yung totoo, diba? Ito yung totoo. Kung gano'n kalaki yung lagayan, ganun kalaki yung laman, hindi pikit, bacon, hindi pikit. So, ayun, pie pa rin naman siya. Ganun pa rin. So, cheesy. Okay. Cheesy bacon tsaka corned beef. Ano lang yung lagayan. Wala na siguro silang lagayan. Tapos, ayan. Yun. Ayun. Okay. Hindi ko ito. Cheesy bacon yung orange. Tapos, corned beef yung red. Ayun. May color siya. So, taste din natin siya. Bench. And I put the corned beef. Pero ano yung pag-igot mo parang may feeling niya. Like sa McDo na pag-igot mo, puro pie. Natin yung dulo ba kasi sabihin yun, diba? Sabi natin. Sorry McDo. Daras palitan ko lang ang Jollibee. Lang. Gusto natin for cheesy bacon. Yung kagat, may feeling agad. Bacon eh. My God, guys, 7. Ano yun? Nasaan yung bacon? So, guys, kumain muna ako bago ako
magsalita kasi nahiya ako. Kaya kapag pagod ang ating yun, nangyari kumakain. Nahiya ako kasi may mga kuro na dumadaan kasi nahiya ako sa part na. Ayan, see you or see. Tapos dyan din yung mga basura. Ayun na. So, ayun, salasa na tayo. Yung corn beef nila, ang sarap. Ang sarap. Para siyang hindi siya pure foods eh. Sarili niya lang. Hindi, masarap pure foods eh. Pero ang sarap. Ang sarap niya. Promise, ang cheesy niya. Tapos para siyang mashed potato. Pero, ang sarap. Ang sarap talaga. Parang, nakapagsalita ka. Tapos yung alam mo yung pie nila, hindi kayo ng McDo na iba yung pie. Iba talaga yung Jollibee. Kasi yung pie, kasi alam mo yung unang kagat, feeling agad. Tapos kabilaan yung pinakatako naman sa inyo, diba? Unlike sa McDo, puta, pagkagat mo, yung onti na lang. Tapos pinaka-best pick ka talaga, guys. Yung cheesy bacon. Oh my god, ang sarap na cheesy bacon. Alam mo yung lasang-lasa mo yung bacon. Tapos yung cheese na buo. Oh my god, bitch, so yummy. Promise, babalikan ko to. Tapos basta, sorry kasi magaling mag-review. Pero sinasabi ko sa inyo yung experience ko kung ano yung nalasahan ko. Yung sorry kung parang hindi ako masaya. Ang sarap. McDo, huwag ka nang huwag ka nang lumaban. Jollibee talaga is the best. So, yun. Ito kasi, siguro mas masarap kapag sobrang init. Kaso ayoko lang sobrang init kasi takot ako mapaaso. Kaya medyo pinalamit ko siya. Pero ang sarap yung protein. Tapos ang sarap ng bacon. Alam mo yung bacon. Para siyang ano ba to? Yung cheese na binalot ng bacon. Tapos, fried. Pero hindi fried. Alam mo yung may katas ng bacon yung cheese. Tapos cheese. Tapos may real bacon. You know what I'm saying? Yo, basta yun guys. Ang sarap ng cheesy bacon. Sana tuloy-tuloy nila to. Or sana hindi lang to tuwing morning. Kasi ang bacon and cheese. You know, the corned beef. Hindi to i-morning. I-whole nyo na to, Jollibee. Nananawagan ako sa Jollibee. I-whole nyo na to. Promise, patok ko. Mas nakikita nyo dito. Kaya ano yung chocolate ng laki ng laban nyo. Promise. So, ayun na guys. That's it for my video for today. Parang hindi siya ganun ka-review. Pero parang siyang, comparison. Basta yun, sobrang, parang share ko lang sa inyo kung paano ako kumain, kung paano ako siya tinikman, kung ano na-feel ko sa kanya, ganun. I'm sorry guys kung ang hina ng boses ko. Sinahiya talaga ako kasi medyo dumadami yung tao. Tapos yung padaan-daan. So that's it guys for our video for today. If you like this video, just click the thumbs up below. And if you haven't subscribed yet, mag-subscribe sa akin channel for more. That's it guys!